naghahandog ng Hello, good evening once again mga ka-Junchers, and welcome to my YouTube channel, Junchers TV. So karon guys, ni atasa modala na ang kilid ni mao ang Moadto strip dinhi sa lungsod sa Panglao, Bohol. So among i-explore kining maong lugar. Then kauban ako ang ako ang bossing nga si Sir Pants, ang secretary to the Sanggunian, and of course ang agaw Amelia with Malot, and of course Engineer Velma. So mag-explore ni ron. So panimig kay among tanawon kung unsa kanindot ning maong lugar. So guys, come on. So guys, na ta sa Moadto strip. Wow. Here in Panglao. Yan. So, oh yan. Moadto strip. Kane mo muarhi. So wow, pagkalindot sa mga lugar guys, tingnan nyo. Welcome to Moadto. Ash naman, boya na zone. Kaya dahil pala yung kantang. Asa? Ash naman, boya na zone. Sige, go. Ito yung diamond. Ito na? Dali mo picture ka, mag-close na sila. Guard, okay rin ka magawa to ni Adrian Duke. Dadyo ka na, mag-close na sila. Mag-close ni ma'am. Ibang lakad nga, Adyo, club dyan. Picture na kanila ma'am. Dali na, dali mo bilin na ka ng picturean. Kumana ko picture aning tanan. Dali, bawa to mo dyan. Sige na galing ka mag-picturean. Ang tagal, dali. Ayan. Picture ka lang in. Ang tagal. Sulod mo sa mong balay. Hindi na coin. Sulod sa mong balay. Kini ang among living area. And then? Kana among 102 bedrooms. And then? And 200 bathrooms. What else? And we have many coconut but no fruit. Sorry, I cannot give you a coconut milk. Because There's no fruit. there's no fruit. Yeah, coconut fruit. The coconut fruit. Lag. Sarap pala kong suwat. Sagayin ko ba ang secretary kasi? Yung mga kuha na lang tama ma'am. 15 minutes. Okay. Sa Hindi normal. ka mamix to water kasi laag na yan. Ito lang yours. So guys, tanawan din sa mga buwak. Oh, eye-catching kaajo. Eye-catching. Catching. So, humot na pagbuwak guys. And then, luag ba? Saka,
Oo, kasabot kung saan yung musay ko andan eh. Di na ko mga tanda na, kita po ko. Basta kita nawa na dito ang palibot. Tanawa, day tulay-tulay, hanging bridge. And then, dari mo ipakita ninyo ang buwak. Ha. Tingnan nyo ang buwak. Buwak sa utot-utot. Saan yung leriyo? Leriyo. Basta kayo nindot ko buwak na. Humot na ba guys? Na po ilang lubig guys. Huwag po yung mga bunga. Yung nanuhoy ra. Mga lubi nila nga. Naglumbay may bunga. O tanaw, binasimulay ka. Kanya mo pagkanay ron guys. Wala na yung mga tao. Majorapod kay hadlok man og daghang tao no. So wala na yung mga tao kaajo kay 15 minutes na laman manira na ni sila. So ang tanang mga establishment din sa lungsod sa Panglao is musira jud ay anig ka 10 PM until 10 PM ra as mandated by the municipal government here in Panglao, Bohol. So again guys, ang buwak super ang bulaklakens at kaajo mo kan puti makahir ka mo tanaw sa kaan buwak plus ang humot ni mo tagbo ni ang humot. So guys, ini na lang tataman o badong muli na may kahapit naman pod alas 10. So again, magpasalamat na naman tanin so sa kanunay ninyong pag tanaw sa atong mga video ni Jujus TV. And goodbye Moadto script kay Moadto na jud may umuuli na jud may pa balik kami sa Blue Water di may mong binyo sa mga himoron nga panagkuan panaglaag laag kay mga laagan ni sila kani kita joke gamay at least gamay ra jud tao so makita ninyo nga kanang I don't know merkado ba nga social so malapalas yung mga lugar kining Moadto strip og modala murag mas nga modala na taas ng building kay ari na may sakay na mas among serbisyo sibil ng bayan ko bitaw. Wow. So this is it guys. Thank you so much. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show. And